Hello guys, ayan, welcome to my YouTube channel. Ayan, sa araw na to tayo ang mukbang. At siyempre, nagluto ulit tayo ng ating shrimp at saka lobster. Ayan, sa pagkakataon ito, wala pong crab, no? Ayan, same process lang po ang pagkaluto ng ating nakaraang mukbang ng lobster, shrimp, and crab. Ayan. So, ayan. So, bago tayo kain at mag-pray muna tayo. And dear Lord God, maraming salamat po sa pagkain na ito at ito yung magbibigay ng kalakasan sa aming katawan at maraming salamat po at mga grasyang binigay mo sa amin at patawad na rin po sa mga kasalanan na ginawa namin. Sa lahat ng ito, idalanangin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayan yun guys, kakain na po tayo. Yan, so inuman tayong tubig, no? Makambulunan tayo. Kasi isang matinig bakbakan ng kainan to. Ayun. So, nalagay natin yung shrimp. Ayan. Ating pasayan. Guys. Sarap pagkatin ka. Ayan. Kinakain ko yung balat. Bakit nawala tayo? Dami. Ayan. Ito yung ating lobster. Medyo may katikasan, no? So, subukan kong hindi buksan yung likod nito na lutuin. Usually kasi binibiyak tong likod nito guys, no? Paglutuin para madaling baklas yung niya, balat pagka kakainin na. Bakit ito may likod? Ay, huwag kang bumili ito ulit kasi may likod. Oh. Ayaw ko yung itong sa likod dahil. Sarap na ba? May katikasan yung ano kaya. Yan. Salad tayo. Yan ito yung lobster guys. Ayan. Nilagyan ko ito ng lemon guys. So hirap na buksan pagka ano. Hindi mo kinat yung likod guys. Bakit hindi mo kaya ang likod? Yan. Para ano, ma-preserve natin yung lasa ng lobster. No? Hindi kakalat. So dito lang sa loob. Yun o. Yun o. Mutulo guys o. Yung ano ng lobster. Okay, hirap po. Mahirap pa buksan gang. You need my... Dito ka sa record. Okay. Hindi to. Ay, may sabaw. Let's do it. Wala na yan guys. Kainan ko ba ito? May ang sarap ng sabaw. Ang sarap ng sauce.
May hindi makakain ng lobsters, guys. Hindi marunong magbukas. Ah! Sukat niyan. Yan. Sugat ka dyan. Susumpain mo na yung lobster. Hindi ka nakakakain. Wala naman. Bakit lang di na masugat? Hindi pwedeng orasyonan. Ganun ba? Wala ganun dyan? Ito sa galing. Ito. Kaya, ano, dito. Masakit. Ingat sa kako mo. Dito sa ilalim. Kuha. Yes, okay na. Yes, that's good. That's good enough. Yes. Kasi mahirap siyang buksan guys eh. Hindi mo binasag yung likod, di ba? Wow! Kuha ko lahat, guys. Hindi na kami nagsawsawan kasi masarap na yung sauce. Yung sauce. Ito, buksan natin to guys. Yun guys, yung ano, katas ng lobster, yung tulo. Kaya lang ano, kumakain ka nito guys, no? Kakusos lang, be. Na ano, Magkakusos, ha? misi. Ano na? Sa'yo, Tingkong. ganyan yung isa. Gang you put here in here. Comes really good. Ano ba? Hindi pa hindi. Guys, mulit-mulit yung mukha natin sa aldo. Lagay ko sa rice. Ang sauce. Ang sarap ng sauce. Tagal ko maubos to. Okay. Yung una nating nabili, may ulo yun. Gusto mo sabaw? Daming apos ko.
Masarap na pagkaluto ng ano, sauce. Paano mo ito ginawa? Isa lang? Isa Isa lang. lang. With gata. Shout out sa mga fans ni Kuya Ganggang dyan. Thank you sa pag-watch ng mga uploads niya, guys. Ko. Thank you din sa pagsilip-silip sa ano niya, TikTok at saka Reels. Oh wow, that's great. Thank you, Lord. Napaka-ano yung laman niya, guys. Siksik. Sulit. Gusto ko talaga siya ilano sa sauce. Ay, ito lang kainin ko lang rice. Agam na ako. Harap. Ang bibig mo. Punasan mo. Kukainin ko sana yung balat, guys. Kaya lang,
Mayroon siyang itim sa likod. Bakit may itim sa likod ka? Lang maitim sa likod. Saan pa? Busog na. Mas na yan. Sarap. Sarap ng sauce mo? Share. Sharing is caring. Go! Diyan na to, kasi tabi sa mga makain dyan. Yan. Yan, sobrang sarap guys. Sobrang sarap ng pagkaluto. Ang sauce, ang sarap. Yan. Hindi ko nga ano yung ano ko eh. Solve na naman tayo. Ayan. So, maraming salamat guys sa pagtutok. At siyempre, shout out sa lahat ng mga viewers, lahat ng subscribers. Maraming salamat po. Ayan. So, hanggang dito na matatapos ang ating video, ating mukbang. At may mensahe ka ba, Ate Bichay? Thank you for watching. Ayun. So, thank you for watching guys. And see you on my next vlog. God bless po sa inyo God lahat. bless everyone. Bye!